Mount climbing naman. Oo kamay. Melby, kaya pa. Puro gapa. Gapa. Tindi. Ganda rito. Oh. Nga pala yung lupa ko. Mahaba-habang pupulo. Kaya po ba? Kalapit lang pala ng kubo natin. Dami dito. May tatlong chicks. Saka isang chicks ito. Saka isang chicks na may itlog. Oh! Hirap mo umakyat nito ba? Melby, kaya pa. Puro gapa. Gapa. Hirap yata ba? Pag nakaya tayo. Parang tayo nagmamount climbing. Dudulas to yun. Mount climbing naman. Oo kamay. Clip hang. Nagis niyo yung plug. Patusok ko na. Mount Everest. Baka may iba pang daan dyan. Maganda, may kubo. Kala mo ganun kadali ha? Sige, titingnan ko kung saan ka dadaan. Gagaya. Gagayahin ko. Ay di, meron pala akong tungkod. Grabe, nakakatakot. Di ko lang paano bababa. Ano ko? Ba't kasi nag-hiking? Di kaya! Bakit kasi? Hindi kaya! Inisip ko hindi yung pag-akit, yung pagbaba. Kaya hindi na ako. Ayan, magpulo na. Anong mangyayari sa sapatos ko dito? I-slide lang to. Mapagulog na lang. Pangagig. Pagpaka na rin. Bagay, pag nagpa-slide ka naman dito, dire-diretso lang naman. Kasi naman biking lang pinunta eh. Dali. Tapakan mo to. Sige, pigilan kita. Oh. Pinipigilan ko, preno. To, dito.
Pwede na yata pag ganito mo. Pa-start na. Ay na, magkulang pa. Downhill. Ayan po. Pinipilit pa magbabike, hindi na makalakad. Gumagapang na lang. Sayang. Naglibag ang buhay. Yaman naman ako.